release nut. Ito yung bank rubber nut kung tawagin. So itong tali natin, tinupi lang natin. Ito yung tension line, ito naman yung dulo niya. So itong loop, pailalim lang natin na ganito. Saka natin hilain yung loop dito sa likod. Gawa tayo ng loop dito sa tension line at ipasok natin na ganyan. At hilain natin itong maiksi. Tapos dito sa maiksi, gawa naman tayo ng loop at ipasok natin dito sa loop ng tension line. Saka naman natin hilain ang tension line at yan, nakagawa na nga tayo ng bank rubber nut or highwayman hitch. Eto, quick release. Kung meron ka na namang bagong natutunan, huwag kalimutang mag-like, comment, follow for more. Pag hinila natin ito, matatanggal agad. Ayan, quick release nut.